curry for today. Lagyan natin ng green onions or spring onions. Put oil in the fry pan. Put garlic. Put the onion. Put the sliced beef onions. Put the sliced beef onions. A small amount of water to cook the beef to make it smooth. Cover it for about 20 minutes. And then we put carrots. Then potatoes. Again. Covered it until the potato and carrots become softer. So, ayan siya. Ang sarap tingnan. Dalawa lang yung sarap niya, guys. So guys, ito ang curry na for mild curry lang siya kasi mayroong spicy curry. Mild lang kasi hindi ako makakain pag maanghang. So ito ang gamit kong curry powder. Otogi from Korea, syempre. So guys, luto na yung malambot na yung vegetable. Ilalagay ko na yung curry powder. Hindi ko siya ubusan kasi maalat siya kasi pinimplahan na siya. Ayan. Ang sarap ng amoy. Yan ang tingnan natin. Kung maalat-alat siya, lalagyan natin siya ng konting tubig. Parang kulang yung tubig, guys. Kaya ladagdagan ko ng tubig. Pinagdagan ko ng tubig. Again, kasi sa bahay lang to, walang measurement. Bahala na kayo sa timpla ninyo. Ayan. Gusto ng anak kong lalaki malapot daw kasi favorite niya yung itong curry. So tikman natin lang, guys, kung papakuloyin natin muna yung kung okay na siya. So guys, inubos ko yung 100 grams na curry. At malapot na siya. malapot.
Kaya luto na ang ating curry for today. Lagyan natin ng green onions or spring onions. Ayan. Just follow the rules. Ha ha ha. Okay, this is our menu for today. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye. See you on my next vlog. Babu.